Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo Papa Dudut, at ang ibabahagi ko po sa inyong kwento ay nangyari sa amin ng asawa ko mga 5 taon na ang nakakalipas. At dahil sa mga kababalaghang nagsisimulang mangyari muli sa amin itong mga nakaraang taon. At dahil na rin po sa kakaibang karanasan namin ay mamabutihin ko pong itago na lamang ang aming tunay na pangalan. Ako po si Dennis, 30 years old at isang psychometrician at lumaki sa Albay Province. Ang asawa ko naman ay si Lady, 28 years old at dito sa Maynila ipinanganak. Noong high school ako ay lumipat na sa Maynila ang aming pamilya. Kaya naman halos dito na rin naman kami lumaki. At umuuwi na lamang kami sa Albay kapag magbabakasyon o kaya naman ay may reunion ang mga magkakamag-anak. Napakaganda po ng aming lugar, Papa Dudut. Naabutan ko pa noong panahon na konti pa lamang ang mga tao. At napapalibutan pa ang mga iilang bahay sa barangay namin ng malalaking puno at napakagandang mga bulaklak. Marami din pong mga pasyalan sa aming lugar tulad ng mga batis at kuweba. Pero ang pinaka naaalala ko ay kapag nagpupunta kami sa mga liblib na lugar noong mga bata pa kami. Noon ay nakaugalian namin ang magsabi ng tabi-tabi po sa mga madadaanan. Bagay na itinuro sa akin ng aking lola para daw hindi ako makagambala ng mga maligno at ng mga espiritu. Bata pa lamang ako ay marami na akong naririnig na kwento ng kababalaghan sa aming lugar. Karamihan sa kwento ay mga tungkol sa aswang na gumagala kasama ng mga normal na tao at mga maligno na nakatira sa mga malalaking puno. Kahit pa ang sarili kong ina ay may ibinahaging kwento sa akin na noong mga 3 or 4 years old pa lamang siya, nang karay-karay siya ng aking lola na naglalakad ay may nakita siyang isang babae na nakadikit sa silong ng isang kubo. At ang mahaba at malagong buhok nito ay nakalaylay at umaabot sa lupa. Nang tinanong daw niya ang lola ko, itinuro ang babae at tinanong kung ano yon. Noon ay kumaripas na ng takbo ang lola ko habang karay-karay siya. At pagka-uwi ay doon niya nalaman na ang babaeng yon daw pala ay isang aswang na hinihigop ang buhay na bata na nasa sinapupunan ng buntis naming kapitbahay. Habang lumalaki ay marami pa akong mga kwentong napapakinggan na kagaya ng kwento ni nanay. Pero nang kami ay magpamaynila na, ay unti-unti na rin itong nakalimutan. At nang tumanda na nga ako ay tumigil na rin talaga akong maniwala sa mga ganong klase ng kwento. Graduate kasi ako ng psychology, Papa Dudut. Kaya para sa akin, ang mga ganoong bagay ay baka bunga lamang ng imahinasyon. O kung hindi naman, ay sigurado akong pinaglalaroan lamang sila ng kanilang mga utak. At may siyentipikong paliwanag kung bakit sila nakakakita at nakakaranas ng kababalaghan. Noong nasa Maynila naman kasi ako ay halos wala na rin naman akong naririnig ng kwento tungkol sa mga aswang at maligno. Maliban na lamang sa mga paminsang kwento ng mga kakilala ko tungkol sa mga multo na nakita o naramdaman nila. Pero hindi ko akalain na ako mismo ay makakaranas ng kababalaghan, Papa Dudut. At hindi lang isang beses, kundi maraming beses pa. At ang pinakamasaklap ay ang malagay pa sa kapahamakan na ang ngayon ay asawa ko ng si Lady. 3 years ago nang magkaroon ng grand reunion ang aming mga kamag-anak sa Albay. Noon naman ay isinama ko na si Lady para formal na ipakilala sa kanila bilang GF ko. Si Lady po ay isang mahinhin, mahiyain pero matalino at magandang babae. Mestisahin din po siya
may pagkakahawig po kay Janine Gutierrez. Bago po ang reunion naming yon, ay mga 2 taon na rin po akong hindi bumibisita sa aming probinsya. Kaya talagang nagulat ako sa mabilis na developments sa aming lugar, lalo na sa mga bandang bayan, kung saan ay napakarami ng mga building at tabi-tabing bahay na nakatayo. Dumadami na rin po ang mga tao at halos talagang city na kung titignan. Naging maayos at masaya po ang aming reunion. At niloko pa nga ako ng mga kamag-anak ko na huwag ko na raw bibitawan pa si Lady. Kasi naka-jackpot na ako sa kanya. At binibiro pa nila ako na maging alerto daw ako dahil baka makakilala pa siya ng may mas itsura sa akin. Kaya baka magbago ang isip at iwanan ako. Ang hindi ko po akalain, Papa Dudut, ay magkakatotoo pala ang pagbibiro nilang yon. At sa kakaiba at nakakapangilabot pang paraan. Bago kami bumalik sa Maynila ay nagkayayaan na mag-swimming kami sa isang batis sa amin. Tanyag po ang batis na yon sapagkat merong yung napakalaki at napakagandang puting-puting bato na sinasabi nila na noon ay pinamamahayan nga daw ng maligno. Pero nang dumating kami doon ay marami-rami ding mga turista. At ang kwentong-kwentong yon ay tila nakalimutan na rin ng marami. Dahil mahilig po sa photography si Lady ay hindi ko po namalayan na lampas kalahating oras na po siyang nawawala at hindi pa bumabalik. Ang naisip ko ay baka naman naaliw sa tanawin kaya ginanahang kumuha ng litrato. Pero nang lumampas na ang 1 oras na siyang nawawala ay kinabahan ako. Nagsimula na po kaming hanapin siya. Nang makita po si Lady ay nakatulala lang siya sa harapan ng isang napakalaking puno ng akasya. Lady! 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 Babe! Lady! Mag-1 oras na kami naghahanap sa'yo. Babe! Huy, okay ka lang? Ha? Ano? Bakit tulala ka? Magta3 oras ka nang nawawala. Lampas 1 oras ka na namin hinahanap. Dennis? Ha? Kararating ko lang dito ah. Wala pang 1 oras ako nang umalis dun sa may batis. Babe, 3 oras ka nang nawawala. Lahat na kaming mga lalaki hinahanap ka na eh. Teka nga, tawagan ko nga sila. Shucks, bakit patay phone ko? Marami pa akong battery kanina. Ayaw magbukas. 3 oras na akong nawawala? Paano nangyari yun? Oo, babe. Tara, bumalik na tayo. Lumulubog na yung araw. Oo nga no. Kanina mataas pa yung araw. Nalilito ko. Ano ba ang huli mong naaalala? Ang natatandaan ko, may nakita akong isang aso. Nasa gitna ng mga kakahuyan. Tahimik lang siya na nakatingin sa akin. Nung una, natakot pa ako kasi baka kagatin ako. Pero tahimik lang siya. Nakatingin. Nagtaka ako kung paano siya napunta doon. Puro kakahuyan yun at walang malapit na bahay. Tapos naaliw na ako sa kanya kaya binidyohan ko siya. Tapos nun, sinundan ko na siya habang nagvi-video ko. Tapos ayun nga, dumating ka na. Pero wala naman akong asong nakita pagdating ko. Alam ko na, i-check natin yung camera mo kung ano ang nangyari. Sige, eto. I-play mo yung video. Ha? Paano nangyari yun? Bakit walang na-record? Baka naman sira yung camera mo. Ewan ko. Andito naman yung ibang mga picture na kinunan ko eh. Yung mga pictures natin sa batis nandito rin. Bakit yun lang yung sira?
Lady, tara na! Hindi maganda ang pakiramdam ko sa lugar na to. Dito tayo. Teka, Naalala mo pa ba ang daan pabalik? teka. Nalilito na rin ako. Lady, baliktarin mo ang t-shirt mo. Ha? Baliktarin mo. Babaliktarin ko rin tong suot ko. Ha? Bakit? Basta gawin mo na lang. Yan ang naaalala kong turo sa akin nung bata ko na dapat gawin kapag naliligaw para mahanap ang daan pabalik. Sige, sige. Dali, ayokong abutan tayo ng gabi dito. Hindi ko alam kung nakatulong nga ba, pero nahanap naman namin pabalik ni Lady ang daan. Nang ikwento namin ang nangyari sa liblib na lugar sa may akasya, ay sinabi kaagad ng mga pinsan ko at kahit ng mga matatanda sa amin na maaari nga daw na napunta si Lady sa lugar ng mga engkanto. Lalo pat ang mga malalaking puno tulad ng akasya at balete ay sinasabing bahay daw ng mga engkanto at lamang lupa. Mabuti na nga lang daw at nahanap ko kaagad si Lady dahil kung hindi raw ay baka nakuha ito ng mga engkanto. Ako pa ang nasisi kung bakit ko daw kasi hindi pinaalalahanan si Lady na magsabi ng tabi-tabi po, lalo pat dayuhan ito sa aming lugar. Bukod pa dyan ay meron kasing si Lady na nunal malapit sa mata, kaya't sinasabi nila na isa rin daw ito sa mga dahilan kung bakit maaaring maging lapitin si Lady ng mga maligno at engkanto. Ako naman ay kahit na pinagbaliktad ko na rin ng t-shirt si Lady ay pati na rin ako ay sa puntong yun ay hindi pa rin masyadong naniniwala na gawa yun ng maligno. Sa isip ko ay baka naapektuhan lang ako ng sobrang kaba dahil sa pagkawala ni Lady. Kaya kung ano-ano ang mga naisip ko at nararamdaman. Inisip ko na lamang din na baka may kung anong halamang gubat lang si Lady na naamoy na nagkaroon ng epekto sa kanyang persepsyon at memorya. Yung nangyari naman sa camera at sa aking cellphone ay inisip kong maaring nagkataon lang na nagmalfunction at nasira. Pero kinabukasan ay dinapuan ng matinding lagnat si Lady Papadudut. Napakataas ng kanyang temperatura at nagdidiliryo. Dahil dito ay hindi na rin kami natuloy sa pag-uwi sa Maynila at isinugod namin siya sa ospital. Pagdating ng ospital ay hindi rin makita ng mga doktor kung ano ang mali kay Lady. Kahit na ano pong gamot ang ipainom sa kanya ay hindi bumababa ang kanyang mataas na temperatura. Kaya pumayag na rin po ako nang sabihin ng nanay ko na tumawag kami ng magtatawas. Akin na ang palanggana. Lalaki. Ano po? Pansinin mo ang forma ng mga patak ng kandila sa tubig. Hugis lalaki. Lalaki po yung maligno? Engkanto. At hindi lang basta ordinaryong engkanto. Isa itong prinsipe sa kaharian nila. Prinsipe? Bakit niya po binigyan ng sakit si Lady? May nasabi ba si Lady sa'yo na natapak ang nuno sa punso? O baka may pinitas siyang bulaklak o dahon sa kagubatan? Wala naman po. Ang sabi niya lang po ay may nakita siyang aso sa gitna ng gubat. Tapos naaliw po siya dito at sinundan niya. Tapos nang nakita ko po si Lady ay naroon na siya. Tulala sa harap ng isang malaking puno ng akasya. Malapit siya sa puno ng akasya? Opo. Bakit po? Nakursunadahan siya. Paano pong nakursunadahan? Kung prinsipe ang engkantong may gawa nito sa kanya at nakita mo siya na malapit sa akasya, ay baka gustong dalhin ng engkanto si Lady sa kaharian nila. Kaharian? Ang mga engkanto ay madalas na namamahay sa mga malalaki at matatandang puno. Maaaring puno lang ito sa paningin ng ordinaryong tao, pero sa mga nakukursunadahan nilang mga tao, ay ipapakita nila ang tunay na anyo ng kanilang tirahan. Isang maganda at malaking palasyo.
Pero bakit naman po gustong dali ng engkanto si Lady sa kanila? Magandang dalaga si Lady. At kahit na nakaratay siya dyan ngayon at hindi ko pa nakakausap, ay huhulaan kong tahimik siyang tao at nagtataglay ng inosensya ng isang bata. Tama ba ako? Opo, tama po kayo. Ganyan nga po siya. Ang mga kagaya niya ang natitipuhan ng mga engkanto. Ibig niyo pong sabihin ay nagustuhan siya ng engkanto? Malaking posibilidad yon. At dahil hindi lang ito basta-bastang engkanto at mataas pa ang antas sa kanilang mundo, sa tingin ko'y gusto niyang gawing asawa at prinsesa si Lady. Paano po natin maliligtas si Lady? Ano yun? Namatay ang kandila! Siya yun. Oo. Ipinararamdam niya sa atin ang lakas niya. Susubukan ko ang lahat ng aking makakaya, anak. Pero ngayon pa lang ay sasabihin ko na sa iyong malakas ang puwersa ng karibal mo. Maaaring mapalis ko siya ngayon. Pero hindi ko masisiguro na hindi siya magbabalik. Ikinalulungkot ko. Pero sa mga kagaya ng engkantong ito, sa tingin ko'y hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha si Lady. Nakailang session din si Lady sa paggagamot sa kanya ng magtatawas papadudot. At nakita ko rin mismo sa sarili kong mga mata ang improvement kay Lady. Kung walang nagawa ang mga doktor ay parang ang nakatulong nga sa kanyang kondisyon ay ang ginawang paggagamot ng magtatawas. Pero sa gulat naming lahat ay walang maalala si Lady sa lahat ng mga nangyari sa kanya. Ang huli niyang naaalala ay nang nagpunta kami sa Bates at matapos noon ay ang huli niyang natatandaan ay ang nasa Maynila na kami. Tulad ng nirecord niyang video ay parang nabura din ang lahat ng mga nangyari sa utak niya. At dahil nga sa lahat ng mga kababalaghang nangyari, ay unti-unti na rin ako naniwala na totoo nga ang engkanto at maligno. Naniwala na ako na talagang mayroong mga bagay sa mundo na hindi maipapaliwanag ng tao ng lohika at ng siyensya. Pero ang pangyayaring ito kay Lady ay nagkaroon din ng hindi kaaya-ayang epekto sa aming sitwasyon sa buhay. Dahil sa pagkakasakit ni Lady ay halos isang buwan din kaming namalagi sa probinsya. At dahil hindi ko naman siya maaaring iwanan ay nag-emergency leave ako sa trabaho ko ng isang buwan. Mabuti na nga lang at mababait ang aking mga boss at pinayagan nila ako. Si Lady naman ay hindi pinalad. Dahil mahigpit ang kanyang kumpanya ay napilitan tuloy siyang mag-forced resignation. At matapos noon ay nahirapan na rin siyang makahanap pa ng bagong trabaho. Mula kasi nang mangyari yon kay Lady ay parang may nagbago na rin sa kanya. Mas naging tahimik siya at withdrawn. Sa aking obserbasyon ay gumaling man siya sa kanyang pisikal na katawan, ay naapektuhan naman na nangyari sa kanya ang kanyang kaluluwa at pagkatao. Ako rin ay medyo na-guilty sa mga nangyari, Papa Dudut, at nahiya ako sa kanyang pamilya. Kung hindi kasi sa akin na dinala ko siya doon at kung binantayan ko lang siya at sinamahan ng sa lahat ng oras ay baka hindi yun nangyari. Kaya mula noon ay mas naging malaki ang naramdaman kong responsibility kay Lady. Obligasyon kong maibalik siya sa dati. At kung may mangyaring masama sa kanya dahil sa pangyayaring yon ay hinding-hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Ipinangako ko din sa sarili ko na kahit na ano pang mangyari, hinding-hindi ko iiwanan si Lady. Nang nasa Maynila na kami ay sinamahan ko si Lady na magpatingin sa isang psychologist. Mabuti na nga lang po at ako ay isang psychometrician, kaya naman naging madali sa akin ang makahanap ng therapist na mura lang maningil. Ayon sa pagsusuri ay meron daw depression si Lady.
At matapos ng ilang sesyon ay sa awa ng Diyos ay bumuti-buti naman ang kanyang kalagayan. Unti-unti nang bumalik si Lady sa dati niyang ugali na magiliw at optimistic. At nang siya ay gumaling na, ay naging madali na rin muli sa kanya ang makahanap ng bagong trabaho. Bumalik na sa dati ang buhay namin, Papa Dudut. Naging maayos naman si Lady sa kanyang bagong trabaho at ako naman ay balik sa dati na rin na walang masyadong inaalala. Kaya nang kami ay mag-anibersaryo ay minabuti ko rin na mag-propose sa kanya na magpakasal. Nasinagot naman kaagad ni Lady ng kanyang matamis na oo. Agad naming plinano ang aming kasal. Pinagkasunduan namin na mag-iipon muna kami sa loob ng 1 taon para sa magagasto sa aming kasal. At bilang paghahanda na rin sa aming future. Naging maayos at maganda ang mga sumunod na buwan at akala ko'y magtutuloy-tuloy na ito. Hanggang sa may dagok na namang dumating sa aming pagsasama. Napansin ko na meron na namang pagbabago kay Lady. Pero sa pagkakataong ito ay wala nang kinalaman sa kababalaghan. Napansin kong nagkaroon ng kakaibang sigla sa kanya pero pakiramdam ko ay hindi naman dahil sa akin o sa kanyang trabaho. Nakaramdam ako na parang meron siyang iba. Matapos ang ilang linggo nang mapansin ko kay Lady ang pagbabago sa kanyang kinikilos, ay nagsimula na rin siyang manlamig sa akin. Kapag nagkikita kami ay pakiramdam ko ay napipilitan lang siya. At parang palagi siyang nagmamadali na umalis. Dumating na rin sa puntong parang iniiwasan na niyang makipagkita sa akin. O maski ang makipag-communicate. At doon ko na nga naramdamang posibleng meron na siyang third party. At isang araw ay dumating na nga ang pinaka-kinakatakutan ko. Nakipagkita sa akin si Lady at sinabi niyang gusto na niya na makipaghiwalay. Dennis, may gusto sana akong sabihin sa'yo. May kinalaman ba tong sasabihin mo kung bakit hindi ka na nagpapakita sa akin? At kung bakit iniiwasan mo na ang tawag ko? Oo. May iba ka na? I'm sorry, Dennis. Lady, seryoso ka ba? Lady, ikakasal na tayo. Alam ko. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya na mahulog sa iba. Paano? Sino? Hindi mo kilala. Kapitbahay ko siya. Ano? Kapitbahay mo? Sino? Sino doon? Bagong lipat lang siya. Nung March lang siya lumipat. Nung March? 1 buwan matapos ko mag-propose sa'yo? Oo. Paano? Paano nangyari yun? Lady, 4 years na tayong magkarelasyon. Tapos ipagpapalit mo ako sa lalaking kakakilala mo lang ng wala pang kalahating taon? I'm sorry, Dennis. Pero sa tingin ko, mahal ko si Mateo. Mateo? Hindi. Hindi ako naniniwalang pag-ibig yan. Dennis, hindi ko maipaliwanag. Basta pakiramdam ko, ang tagal-tagal na naming magkakilala. Pakiramdam ko, tinadhana kami. Itinadhana? Dennis, nung dinala niya ako sa palasyo nila. Teka, palasyo? Hindi, I mean, sa bahay nila. Hindi, malinaw na sinabi mo sa akin ang salitang palasyo. Na mali lang ang dinig mo. Lady, kilala kita. Magsabi ka sa akin ng totoo. Sabihin mo sa akin ang lahat. Dennis, alam ko na mahirap paniwalaan ang mga susunod kong sasabihin. Pero, may palasyo si Mateo. Natatandaan mo ba nung buong araw kitang hindi kinontak? Lady, hindi mo lang ako 1 araw hindi kinontak. 2 linggo kang hindi nagparamdam. At nang pumunta ako sa inyo, ang sabi ng mga magulang mo, nagpaalam ka raw na may pupuntahan. At 2 linggo kang nawala. Ano? Lady,
Please, hindi kita huhusgahan. Pero ikwento mo sa akin ang lahat ng nangyari. Okay, sige. Sinundo ako ni Mateo sa bahay. Dinala niya ako sa lugar nila. Nakatira siya sa gitna ng gubat. At sa gubat na yon, may isang malaking palasyo. Doon ko nalaman na isa pala siyang prinsipe. Nagulat ako dahil pagdating ko may isang napakalaking handaan. Isang napakahabang lamesa na punong-puno ng masasarap na pagkain. At nandun din ang mga magulang niya. Ang sabi nila, ang tagal-tagal na raw nila akong hinihintay. Kumain ako ng marami at ang sasarap ng pagkain. Tapos ang dami ring kanin tsaka iba't ibang gulay. Tapos inoffer nila yung pinakamasarap daw nilang pagkain. Kanin na kulay itim. Pero dahil busog na ako, tinanggihan ko. Pagkatapos noon, inihatid na ako ni Mateo sa bahay. Tapos ang sabi niya, sa susunod niya raw akong sunduin, sana sumama na ako sa kanya. Tapos binigyan niya ako ng isang supot na punong-puno ng pera. Lady, nare-realize mo ba na ang hirap paniwalaan ng mga sinasabi mo? Lady, 2 linggo kang nawala. Hindi ko alam yung sinasabi mong 2 linggo. Isang araw lang akong nawala, Dennis. At totoo ang lahat ng sinasabi ko. Andito pa nga sa bag ko, may natira pa nung napakaraming perang binigay niya sa... Teka nga, sandali. Teka lang. Bakit ang dami kong dahon sa bag? Nasaan na yung pera? Andito yun eh. Bakit puro dahon na? Nasaan na? Gusto ko sanang dalhin si Lady sa psychiatrist, pero ang unang kutob kong naramdaman ay hindi ordinaryong sakit ang dumapo kay Lady Papadudut. Masyadong malapit ang kinuwento niya sa mga nabanggit dati ng magtatawas, ang tungkol sa palasyo, ang tungkol sa engkantong prinsipe na gustong asawahin si Lady. Bukod pa dyan ay alam kong kapag dinala ko si Lady sa ospital at kinonfine, agad siyang mapupunta sa psychiatric ward at papainumin ng kung ano-anong gamot. At oras na ipasok ko siya roon ay mahihirapan na akong ilabas siya. Pero ang pinakakinakatakutan ko ay baka hindi ko na siya mailigtas sa loob ng ward kung sakaling doon siya matsyempohang sunduin ulit ng engkanto. At baka sa pagkakataong yon ay tuluyan na ngang sumama si Lady sa kanya. Dahil sa nangyari ay agad kong inalerto ang mga magulang ni Lady. Ipinaliwanag ko sa kanila ang pagkakatugma ng mga sinabi nito sa akin sa mga sinabi dati ng magtatawas. At dahil maski sila ay hindi may paliwanag ang mga nangyayari ay pumayag din sila na huwag munang dalhin sa psychiatrist si Lady. Sinabihan ko na lang sila na huwag munang papasukin sa trabaho si Lady at huwag hayaan na mawalan ito ng tagabantay. Agad ko rin kinontak ang mga kamag-anak namin sa probinsya at ipinahanap ang nagtawas kay Lady. Ngunit sa kasamaang palad ay nalaman nila na namatay na pala ito ang magtatawas. Hindi man sinabi sa amin ang dahilan ay natakot ako na baka may kinalaman sa pagtulong niya kay Lady ang kamatayan ng matanda. At dahil dito, mas lalo akong nabahala para kay Lady. Kaya agad akong nagpaalam ng leave sa trabaho at nakisuyo sa mga magulang ni Lady na doon muna ako manirahan sa bahay nila upang bantayan ito. Ikinulong namin si Lady sa kanyang kwarto na siyang kinagalit niya ng husto. Nang magsimulang magalit at magwala si Lady ay napilitan na rin kaming itali ang kanyang mga kamay sa kama. Awang-awa ako kay Lady Papadudut at alam kong maski ang mga magulang niya ay awang-awa na rin sa kanya. Pero minabuti namin at tibayan ang loob para na rin sa ikagagaling ng aming minamahal. Pakawalan niyo ako, Ma! Pa! Pati ba naman kayo gagawin niyo sa akin to? Anak, patawarin mo kami. Kapag hindi namin to ginawa, baka magwala ka na naman at masaktan mo lang ang sarili mo. Bitiwan niyo ako! Alam ko namang yung si Dennis ang may pakana ng lahat ng to eh! Dennis, walang iya ka! Lady, parang awa mo na. Kumalma ka na. Ginagawa lang namin to para sa kapakanan mo. Anong kapakanan?
nagagalit ka dahil nakipag-break ako sa'yo! Lady, hindi yun ang dahilan. Lady, may sakit ka. Kailangan muna namin gawin to hanggat hindi ka pa gumagaling. Wala akong sakit! Hindi mo malinaw sa'yo? Hindi ikaw ang mahal ko! Si Mateo! Si Mateo ang mahal ko! Tingnan niyo ako! Lady, parang awa mo na anak, kumalma ka na. Hindi! Pakawalan niyo ako dito! Susundayin ako ni Mateo at sasama ako sa kanya! Please, Lady, parang awa mo na. Kung dumating ulit si Mateo, huwag kang sasama sa kanya. Mapapahamak ka lang. Nagsiselos ka lang. Pakawalan niyo ako dito. Huwag niyong hintayin na magalit si Mateo dahil papatayin niya kayo! Papatayin niya kayo! Diyos ko! Tulungan mo ang anak ko! Huwag na huwag mong gagawin niya pagkukrusahan ako! Dennis, iabot mo sa akin yung crucifix! Huwag mong gagawin yan! Lino! Tonton! Tulungan niyo kami dito! Ang lakas ng ate niyo! Masamang espiritu, layuan mo ang anak ko! Eto, Leo! Ilayo mo yan sa akin! Ilayo mo! Wilma! Nahihirapan na anak natin! Tanggalin mo muna yung cross! Hindi niyo kami mapipigilan ni Lady! Dennis! Hindi ka mahal ni Lady! Sakay ka sa sama! At wala ka nang magagawa! Hindi! Hindi ako papayag! Mahal ko si Lady! Nagmamahalan kami! Ikaw ang umalis! Nilagat! Nagpasala ka nga mo na nilagat! Nay! Ang cross! Ibalik niyo! Yun na siguro ang pinaka nakakakilabot na nasaksihan ko, Papa Dudut. Kitang-kita ko at dinig na dinig ko kung paanong nagbago ang pagkatao at ang boses ni Lady at naging isang lalaki. Iba din ang taglay niyang lakas at kahit na 5 tao kami na sumusubok na itali siya at pakalmahin ay hirap na hirap kami sa panlalaban niya. Halos magkasugat din ang mga paa at braso ni Lady sa pagkakatali at panlalaban niya. Kaya minabuti naming palitan na rin ng tali ng mas makapal na tela. Noong una ay talaga rin nanlalaban si Lady kapag dinidikitan namin siya ng krus o ng rosaryo. Pero nang tumagal ay kumalma na rin ito at hindi na nanlaban. Pero kapag inilalayo namin ang krus ay bumabalik na naman siya sa nakakapangilabot niyang pagsisigaw at pagwawala. Kaya naman minabuti na rin namin na hindi na alisin sa tabi niya ang krus kahit para kumalma na siya. Para makasigurado kaming hindi na siya muling aatakihin ng engkanto. Pagkatapos ng 2 o 3 araw ay kumalma na talaga ng husto si Lady. At unti-unti na rin bumalik ang kanyang sariling huwisyo. At tulad ng dati ay wala na naman siyang maaalala. Nagulat na lamang siya nang makita niyang nakatali siya sa kama at may katabing mga krus. At kahit pa umiyak ng umiyak at magmakaawa sa amin si Lady ay hindi kami pumayag na kalagan siya. Sa takot na baka bumalik na namang muli ang pag-atake ng galit na engkanto. At kahit na kumalma si Lady, Papa Dudut ay patuloy naman siya sa pag-iyak sa mga sumunod na araw. May mga oras pang tulala na lang siya habang nakaratay. At kahit na nakalimutan niya ang nangyaring pagwawala niya at tilang pagsapi sa kanya ng engkanto, ay hindi naman niya nakalimutan na gusto niyang sumama dito. Hindi ko nga alam, Papa Dudut, kung matatawa ako o magagalit o maiiyak na lamang. Dahil ang karibal ko kay Lady ay isang engkanto. Pero sa kabila ng lahat ng kababalaghang ito,
Ang talagang bumaon sa akin ay ang sakit na marinig mula sa babaeng mahal na mahal ko ang sabihin niyang hindi niya ako mahal at may iba na siyang gusto. Gusto ko mang kumbinsihin ang sarili ko na epekto lamang ito ng panlilinlang sa kanya ng engkanto. Hindi ko rin maiwasan na masaktan at maisip na baka yun naman talaga ang katotohanan. Na hindi niya ako mahal, na hindi na ako mahal ni Lady. Ilang araw mula nang iginapos namin si Lady dahil sa kanyang pagwawala, ay dumating na ang isa pang magtatawas na nakuha ng aking kamag-anak sa probinsya. Katulad ng ginawa ng namayapang magtatawas ay sinuri niya muna kung ano nga ba talaga ang aming kinakaharap na elemento. At tulad nga ng sinabi ng dating magtatawas, ay kinumpirma niyang engkanto raw ito na may mataas na katungkulan at nagkagusto kay Lady. Agad siyang nagsimula sa kanyang mga ritual ng panggagamot. Pero nang magwala ng muli si Lady ay nakarinig na naman kami ng nakakakilabot na boses ng lalaki mula sa kanyang maliit at payat na pangangatawan. Namalas ko ang takot sa mata ng magtatawas. Nang mapakalma ng magtatawas si Lady ay kinausap kami ng matanda. Humingi siya ng tawa dahil hindi na raw niya kayang ituloy ang panggagamot. Masyado raw malakas at makapangyarihan ang engkanto at natatakot siyang balikan siya nito. At dahil sa mga sinabi ng magtatawas ay nabalot kami ng takot at pinanghinaan kami ng loob. Hanggang sa nakita ko ang krus sa tabi ni Lady. At naalala ko kung paano naggalit ang engkanto nang itinabi namin ito sa kanya. Dito ako nakaisip na kumausap ng pare. Anong may paglilingkod ko sa iyo, iho? Father, may gusto po kasi sana akong ikonsulta sa inyo. Sige, ano yun? Father, paano po ba magpa-exercise? Exercise? Bakit? May kakilala ka bang sa tingin mo ay sinasapian ng demonyo? Father, hindi po demonyo. Engkanto po. Parang naengkanto po kasi yung girlfriend ko. Alam mo, iho, sa simbahang Katoliko, mapaengkanto pa yan, lamang lupa o maligno, manifestasyon lang ang lahat ng yan ng demonyo. Demonyo po yung umatake sa girlfriend ko? Sa ating paniniwala, dalawa lamang ang puwersang mayroon sa mundo, ang demonyo at ang Diyos. Mapanlin lang ang demonyo at may kapangyarihan itong mag-iba-iba ng anyo depende kung saan tayo pinakamahina at madaling mamanipula nito. At kung tutusin ay hindi lang supernatural ang anyo ng demonyo. Namamalas din natin ang puwersa nito sa tuwing nagpapatalo tayo sa temptasyon ng kadiliman. Ang pagnanakaw, ang pagpatay at pananakit sa kapwa at iba pang mga makasalanang gawain, mga pangyayari din yan kung saan namamalas natin ang impluensya ng kadiliman. Pero bago ang lahat, ano ba ang nangyari sa girlfriend mo? Father, nagsimula po kasi ang lahat ng magbakasyon po kami ng girlfriend ko sa probinsya. Lady po ang pangalan niya. Isang araw, nang namasyal kami sa may batis doon, nawala po siya ng matagal. At nung matagpuan ko siya, nakatulala na lang siya sa harapan ng isang malaking puno. Matapos po nun, nagkasakit siya at hindi makita ng mga doktor kung ano ang dahilan ng sakit. Nang nagpatawas po kami sa manggagamot dun sa amin, sinabi na may nagkagusto daw sa kanyang engkanto. Nangyari po yun mga 1 taon nang nakakalipas. Pinagamot niyo siya sa isang albularyo? Opo eh. Sige. Tapos, ano na nangyari? Matapos po naming magpatawas, bumalik naman sa normal si Lady. Pero 1 buwan matapos ko mag-propose sa kanya ng kasal, kinausap niya ako na gusto na raw niyang makipag-break. Dahil iba na raw po ang mahal niya. At nang ikinuwento po niya kung saan niya nakilala at ang pagkatao ng lalaking yun, tumugma po dun sa description ng magtatawas sa engkantong nakita niya na nagkagusto kay Lady. At nagsimula ulit siyang atakehin ito nung mag-propose ka sa kanya ng kasal?
Opo, Father. At nung hindi po ako pumayag, doon na po siya nagwala. At dahil din po kakaiba na yung pagwawala niya, ikinulong po namin siya sa kwarto at iginapos sa kama. Iginapos niyo siya? Opo, Father. Wala na po kasi kaming ibang choice dahil nagwawala po siya at natakot kaming baka saktan niya ang kanyang sarili. Sinasabi niya rin po na susunduin daw po kasi siya ulit ng engkanto at sinabi niyang sasama na siya dito. At saka, Father, nung idinikit po ng nanay niya ang krus sa kanya, bigla pong nag-iba ang boses niya. Nakakapangilabot po. Tapos bigla po siyang naging malakas. At 5 pa kami na nagtulong-tulong para lang mapigilan siya sa pagwawala niya. Katakatakang ang mga pangyayaring yun, ano? Pero, alam mo iho, hindi kasi kami basta-basta pwedeng gumawa ng exorcism hanggat hindi na-rule out ang ibang factors. Naikonsulta niyo na ba siya sa psychiatrist? Father, hindi pa po. Natatakot kasi kami na baka lumala lang siya kapag ipinasok namin siya doon. Pero kailangan iho. Alam kong hindi ito ang inaasahan mong sagot mula sa isang pari na katulad ko. Pero kailangan muna nating masiguro na ang pagwawala ni Lady ay hindi dahil sa ibang bagay na pwede namang masolusyonan ng gamot at therapy. Lalo pat nabanggit mo na ikakasal na dapat kayo. Alam naman nating lahat na ang pagpapakasal ay isang napakalaking life decision na maaaring makapagbigay ng matinding stress sa isang tao psychologically. Father, please, parang ahawan niyo na po. Kahit bisitahin niyo lang po muna si Lady. Pero sige po, pangako. Pagkatapos po nun, kukonsulta po kami sa isang psychiatrist. Isa sa mga itinanong ni Father ay kung bakit daw kami sa albularyo unang lumapit. Kumusta raw ba ang aming relasyon sa Panginoon? Hindi ako handa at medyo nagigilty ako sa tanong ni Father. Kahit kasi Katoliko ako at ang pamilya ko ay hindi naman ganong kalakas ang aming paniniwala at pagpapractice ng aming relihiyon. Kumbaga, nagsisimba na lang kami dahil obligasyon at dahil nakasanayan na. At kapag nasa simbahan kami o nagdarasal, ay kadalasang wala naman talaga doon ang atensyon namin. Ako mismo, aaminin ko, ay madalas na naiinip at nagsiselfone at nabubore sa misa. Kaya palagi na rin akong late na dumarating. Hanggang noong lumaon na nga ay nagsisimba na lamang ako kapag may nagyayaya. Si Lady naman, sa pagkakaalam ko ay medyo ganon din ang pamilya niya. Parang ang nanay niya na nga lang ang talagang linggo-linggo sa kanila kung magsimba. Ipinaliwanag ni Father na kadalasan daw kasing nagsisimula ang isang demonic possession kapag ang biktima ay nasa krisis ng kanyang pananampalataya. O kung hindi naman ay may mga personal na dinadala. Sinabi din niya na dapat daw sana ay hindi muna kami kumonsulta sa magtatawas dahil isa daw itong forma ng occult at ang mga paganong paniniwala at practices na tulad daw noon ay maaaring gamitin din ng demonyo bilang lagusan nito. Matapos ng aming pag-uusap ay inischedule ni Father ang pagbisita niya kay Lady. Pinayuhan din niya ako na mangumpisal at kung maaari daw, pati na rin sana ang lahat ng nakapalibot kay Lady. Mahalaga daw kasi na maihanda muna namin ang aming mga sarili at pagtibayin ang paniniwala sa Panginoon upang hindi rin kami atakihin ng demonyo. Lalo pat parang kinakalaban na rin namin ito sa kagustuhan naming mailigtas si Lady. Magkukumpisal na rin sana ako kay Father, pero sa kung anumang kadahilanan papadudot ay bigla akong inatake ng hika. Bukod sa lampas ng 1 dekada nang huli akong magkumpisal, ay meron din akong kasalanang mga nagawa sa buhay na parang hindi ko pa kayang sabihin sa ibang tao. Kahit nasa pari pa. Nagsinungaling na lamang ako kay Father at ang sabi ko ay may isa pa akong lakad na pupuntahan na importante. Pero naramdaman yata ni Father ang aking pag-aalinlangan. Dahil sinabihan niya ako ng ang paboritong trick ng demonyo ay papaniwalain ng isang tao na hindi siya worth it na patawarin at mahalin ng Panginoon.
Pero sana nga ay nilakasan ko pa ang loob ko na mangumpisal, Papa Dudut, dahil sa pag-uwi ko, kinagabihan noon ay nagkaroon ng nakakakilabot na karanasan. Pabalik na ako ng bahay ni na Lady at dahil nakatira sila sa isang medyo bago pang subdivision, ay iilan pa lamang ang mga bahay dito. Nang madaan ako sa isang talahiban na walang ilaw ang daanan, ay biglang tumirik ang aking sasakyan. Ano ba to? Bakit tumigil? Isit. Ano bang sunod-sunod na kamalasan to? Bakit ayaw? Yung makina kaya? Hindi naman nag-overheat. Wala namang problema. Saan galing tong asong to? Doggy, huwag mo akong lapain. Mabait ako. Pa, sagutin mo. Pa, please. Hello? Dennis? Pa, ano po kasi? Andito na ako sa subdivision nyo. Tumirik po kotse ko. Pero hindi po ako makalabas ng kotse kasi may aso na gusto akong kagatin. Ganun ba? Nasaan banda ka ba? Sa Sampaguita Street po ata to. Basta yung puro talahib pa. Okay, sige. Teka po. Ayan, parang nawala na yung aso. Subukan mo kaya uli i-start yung kotse. Sige po. Pa, ayaw pa rin po mag-start eh. Pero yung headlights bumukas na. Dennis? Ayos ka lang ba, anak? Pa, ano po kasi? May lalaki na nakatayo sa harap. Paanong lalaki? Di, humingi ka ng tulong. Hindi po siya gumagalaw pa. Nakatayo lang po siya. Nakatingin sa akin. Ano? Oh, bakit anak? Pa, namatay ulit yung headlights. Nasaan na yung lalaki? Sobrang dilim po. Hindi ko po... Dennis? Bumukas ulit yung headlights. Mas malapit na yung lalaki. Mga isang dipa na lang ang layo sa kotse. Kausapin mo kaya? Wala po siyang muka. Ano? Pa! Namatay ulit yung headlights! Please! Parang awan niyo na po! Puntahan niyo na po ako dito! Isama niyo na rin si Tonton! Tulungan niyo ako! Hindi ko alam kung nasaan na yung lalaki! Baka kung anong gawin niya sa akin! Pa! Bilisan niyo! Niyunog niyo dyan itong kotse! Puntahan niyo na ako! Sino magbabantay kay Lady kung pumunta kami dyan? Pa! Ang hirap sa'yo, Dennis. Bukod sa napakamakasarili mo na, ay napakaduwag mo pa. Kaya ayaw na sa'yo ni Lady dahil wala kang kwentang lalaki. Boss! Boss! Gising! Ha? Boss! Kanina pa po kayo tulog dyan. Muntik na nga naming puwersahin buksan tong pinto eh. Anong nangyari? Nagro-ronda po kami. Tapos naabutan namin kayo dito patay ang makina ng sasakyan. Okay lang po ba kayo? Ha? Wala bang ibang tao kayong nakita dito? Wala po. Kayo lang po. Patay yung sasakyan nyo tapos natutulog kayo sa loob. Delikado pa ho yun dahil sobrang dilim ho dito. Buti wala hong aksidenteng nangyari. Sa pagdating ko sa bahay ni na Lady ay minabuti kong isarili ko na lamang ang mga nangyari sa akin, Papa Dudut. Ayaw ko na rin kasing takutin pa sila sa mga nangyari sa akin. At nang pumasok ako sa kwarto ni Lady ay kita kong tahimik lang siyang nakahiga dito. Ang krus ay malapit pa rin sa kanya. Pero nakatitig lang siya sa akin at parang may pilyang ngiti sa kanyang mga mukha. Pinulong ko rin ang kanyang pamilya at sinabi ko sa kanila
ang napag-usapan namin ng pare. Ang sabi ko sa kanila ay makakabuti siguro na bago dasalan ni Father si Lady ay mangumpisal muna kami ng aming mga kasalanan dito. At sinabi ko rin sa kanila na mas makakabuti siguro kung sabay-sabay kaming magdarasal ng rosaryo bawat oras at ipagtirik ng kandila si Lady. Nang nagdarasal na kami ay kita kong apektado si Lady. Kahit na hindi siya nagwawala kagaya ng dati ay iyak naman siya ng iyak. Nagmamakaawa na itigil na raw namin ang ginagawa namin dahil lang sakit daw sa tenga at para daw pinupunit ang kanyang kalamnan. Kahit na naaawa kami ay pinagpatuloy lang namin ang pagdarasal at hindi kami tumigil. Nairaos namin ang gabing yon nang wala namang ibang kababalaghan pang nangyari. At minabuti naming maghalinhina ng tulog at palaging dapat ay may isang gising para magbantay kay Lady. Kinabukasan, papadudod, sa pagdating pa lang ng pare ay hindi na mapakali si Lady. At nang isa-isa na kaming nagkumpisal sa pare ay kung ano-ano rin ang mga lumalabas sa bibig ni Lady. Tawa ng tawa. Nagmumura, nagagalit at nagsasabi ng kung ano-anong mga nakakahiyang bagay tungkol sa bawat isa sa amin. Pero nilaksan namin ang aming loob at pinagpatuloy lang namin ang mga ginagawang paglilinis ng kasalanan. At kita ko rin na parang pinapawisan si Father. At ramdam kong nahihirapan siya sa kanyang ginagawa. Hindi nagtagal ay hindi na nakayanan ni Father at tumawag pa siya ng isa pang pare na makakatulong sa kanya. At silang dalawa na ang nagtulong na dasalan si Lady. Habang dinadasalan at winiwisikan ng pare si Lady ng holy water ay nagwawala ito. At hindi nga tumagal at lumabas na naman sa kanyang bibig ang nakakakilabot na boses ng lalaki. Kung ano-anong mga masasama at mahahalay na bagay ang sinasabi niya. At dumating pa sa puntong nagsasalita ito ng lengguwahe na hindi namin maintindihan. Hindi nagtagal ay kumalma na rin si Lady. At nakita ko sa kanyang mga mata na nanumbalik ang kanyang huwisyo. Pero dahil sa pagod na rin siguro ay nakatulog na lamang ito. Bago umalis ang pare ay binigyan niya kami ng mga medalyon. St. Benedict's Medal. Ito raw ay isang mabisang medalyon na pangontra sa demonyo at iba pang puwersa ng kapahamakan at kadiliman. Ang bilin niya ay ipasuot daw namin ito kay Lady upang maprotektahan siya nito. Pero mas magiging mabisa daw ito kung kaming lahat ang magbabalik loob sa Diyos. At kung mas pagtitibayin namin ang aming paniniwala sa awa at kapangyarihan ng Panginoon. Dennis? Lady? Dennis? Bakit ako nakagapos? Ha? Wala kang maalala? Bakit niyo ako ginapos? Lady, kasi nagkasakit ka. Nagwawala ka. Ako? Nagwawala? Oo. Hindi ko maintindihan. Wala akong maalala. Pabayaan mo na muna. Magpahinga ka na lang muna at huwag mo nang isipin yun. Dennis, tanggalin mo nga itong mga to. Nahihirapan ako. Hindi ako makakilos. Ha? Dennis, please. Masakit ang katawan ko. Ang sakit nitong mga kamay at paa ko. Sige. Pero teka, isusuot ko muna to sa'yo. Huwag mo munang tatanggalin. Ano to? St. Benedict's Medal. Dennis, naulit na naman ba yung nangyari sa akin dati nung magbakasyon tayo sa inyo? Oo. Sige, wag mo na lang muna akong kalagan. Sigurado ka? Oo. Lady, ano ba ang huli mong naaalala? Aso. May naaalala kong aso. Nadaanan ko.
Nakatayo siya malapit sa isang puno. Pauwi na ako nun sa bahay. Yun lang ang naaalala mo? Oo, pero nitong mga nakaraang buwan, may mga pagkakataon akong nagugulat ako kung bakit ako nasa lugar na yon. Dennis, natatakot ako. Shhh! Huwag kang matakot. Andito lang kaming lahat para sa'yo. Yayakapin kita. Poprotektahan kita. Pero paano kung ikasal na tayo tapos mangyari uli sa akin to? Ikasal? Hindi mo na naaalala na nakipag-break ka sa akin? Ha? Bakit ko naman gagawin yun? Hindi ko nga rin alam. At dahil nga rin doon, kaya ako naisip na baka bumalik yung kondisyon mo dati. Dahil alam ko na mahal kita at mahal mo rin ako. Maraming salamat at nagtiwala ka sa akin. Maraming salamat at hindi mo ko iniwan. Hindi kita pababayaan at iiwan, lady. Hanggang kamatayan. Matapos ang pagdarasal na ginawa ng mga pare sa awa ng Diyos ay hindi na rin naulit pa ang mga kababalaghang nangyari kay Lady. Nang nakarecover din siya ng kaunti ay sinunod din namin ang payo ng pare at kumonsulta na nga rin kami sa psychiatrist. Ayon po sa pagsusuri sa kanya ng kanyang doktor ay maaaring nagkaroon lamang daw siya ng dissociative episodes. Dahil daw sa matinding stress. Maaari din daw na nakakontribute dito ang psychological distress na maaaring nirepress niya na dulot ng aming napipintong pagpapakasal. At dahil sa pagsusuri ng mga doktor ay minabuti kong kausapin si Lady nang masinsinan kung handa na nga ba talaga siyang ikasal na. At kahit na sinasabi niya na oo, handang-handa na siya, ay napagkasunduan naming iurong ng isa pang taon ang aming pagpapakasal para mas maihanda pa namin ang aming mga sarili sa magiging malaking pagbabago sa aming mga buhay. Sa loob ng isang taon ay nakita kong bumalik na sa dati niyang sigla at pagkatao si Lady. At dahil na rin siguro sa aming dinaranas ay naramdaman kong mas tumibay pa ang aming samahan at pagmamahal sa isa't isa. Natuloy na ang aming kasal at inexpect ko na makakamit na rin namin ang aming happily ever after. Isang taon matapos manganak si Lady ay bumukod na rin kami ng tirahan, Papa Dudut. Nakabili kami ng isang maliit na bahay sa isang subdivision sa Las Piñas. At dahil medyo busy rin kami sa trabaho ay kumuha kami ng yaya na makakatulong sa pagbabantay sa aming anak. Pero isang araw ay kinalabutan ako sa mga sinabi sa akin ng aming yaya. Sir, napansin ko po, parang mababaw itong gutli sa labi ng baby, ano? Ha? Anong gutli? Itong nasa ibabaw po ng labi natin na medyo mahaba at nakalubog. Sana mas lumubog pa yung kay baby paglaki niya, no? Bakit naman? Kasi po, may pamahiin sa lugar namin na kapag ang isang tao daw po ay walang gutli sa labi, engkanto daw po yun. O kung hindi man, lapitin daw po ng engkanto. Ano? Naku, natakot ulit kayo, sir. Huwag po kayo mag-alala. Kasabihan lang naman yun dun sa amin. Nga pala, sir, kagabi pala nung wala kayo ni ma'am, may pumunta dito na weirdong lalaki. 10 oras ng gabi. Lalaki? Nakausap mo? Opo. Natakot nga po ako nung una kasi 10 oras na ng gabi. Tapos may nagdo-doorbell. At dahil natakot po ako, nagmasid muna ako sa bintana. Sinilip ko lang siya ng matagal. Tapos natakot po ako kasi nakatayo lang siya doon sa labas ng gate. Hindi gumagalaw. Akala ko nga estatwa. Tapos nag-doorbell ulit. Kaya napilitan na po akong labasin siya. Anong sabi niya? Hinahanap niya po kayo ni ma'am. Bakit niya daw kami hinahanap? Hindi naman po niya sinabi kung bakit. Basta nung sinabi ko po na wala kayo, ang sabi niya lang alagaan kong mabuti si baby. Tapos babalik na lang daw po siya pag 7 years old na si baby. Ano? Oo nga po
Kaya nga po ang weirdo nung lalaki. Pero po ba kayong nakaaway o kakilala na may tililing? Oh, wala. Bakit niya sinabi na babalikan niya si baby? Wala naman pong sinabi. Basta yun lang, alagaan ko raw ang bata. Tapos nung tinanong ko kung may ipagbibilin ba siya, ang sabi niya lang babalik na lang daw po siya kapag 7 years old na nga si baby. Anong itsura nung lalaki? Ay, matangkad po mistisuhin. Pero hindi ko rin po masyadong maaninag yung mukha kasi nga po madilim na. Nakuha mo ba ang pangalan niya? Ano nga ba yun? Mark po yata? Ay, hindi po. Mateo pala. Tumaas ang balahibo ko sa katawan nang narinig ko ang pangalang binanggit ni Yaya Papadudut. Akala ko'y natapos na ang nakakakilabot na bahagi na yon ng aming buhay. Pero mukhang hindi pa pala namin ito natatakasan. Naisipan namin na lumipat ni Lady pero alam naming mahihirapan kaming gawin yon lalo pat nakapagsimula na kaming maghulog sa bahay. At isa pa ay wala rin naman kaming kasiguraduhan na kapag lumipat kami ay hindi na kami masusundan. Dahil din sa mga nangyari ay na-realize ko na naging kampante na naman pala kami ni Lady sa aming pananalig sa Diyos. Nang maging payapa na ang lahat ay hindi na kami madalas nagdarasal kahit na dati araw-araw kaming nagro-rosaryo sa bahay. Kahit ang pagsisimba ay minsan amin ang nakakalimutan na gawin. Kaya binalik namin ni Lady ang habit ng pagdarasal at pananalig sa Diyos. Isinuot namin muli ang medalyon na ibinigay sa amin ng pari at inihingi namin si baby ng medalyon na sinisiguro naming hindi matatanggal sa damit o sa katawan niya. 1 taon pa lamang ang aming anak Papadudut. 6 na taon pa ang aming bubunuin ng mga araw at gabi na hindi na kami mapapalagay sa pagtulog dahil sa pangambang baka gambalaing muli at ipahamak pa ng engkanto ang aming anak. Kaya sa lahat ng aming makakaya, ay pipilitin namin ni Lady na kumapit at maging tapat sa Diyos at sa isa't isa at maging mabuting asawa at tao. Kailangan naming maging malakas, magpakatatag at maging mas mapagtiwala sa Diyos sapagkat ang mga yon ang aming magiging pinakamatibay na sandata laban sa puwersa ng temptasyon, kasamaan at kadiliman sa mundo, pati na sa mga kalabang nakikita man o hindi. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, Dennis. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mabuting pag-uugali ay nililinang sa atin ang mga tahanan at paaralan. Walang tao na pinanganak na perpekto kaya matuto tayong tumanggap ng puna at saway kung tayo ay sumusobra na. Ikaw, kabarangay, nasasaway ka ba? Dear Papa Dudut, may kasabihan na kapag mahal mo ang isang tao ay tanggap mo anuman ang pag-uugali niya. Pero may exemption yon lalo na kung hindi na maganda ang inaasal niya. At bilang partner niya, responsibilidad mo na pagsabihan siya sa maayos na paraan upang maitama anumang ugali na hindi nakabubuti sa kanya. Yan ang eksaktong karanasan ko kay Paloma. Pero bago ko ipagpatuloy ang pagkukwento ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong Mavi. 33 years old, taga Quezon City at nagtatrabaho bilang virtual assistant. Kung ilalarawan ko ang aking sarili, masasabi ko na may itsura naman ako. Malinis sa katawan,
at tahimik, pero kapag nakuha mo ang loob ko ay madaldal naman akong tao. Bukod doon ay mahilig din po ako mag-ipon at mag-invest, pero hindi naman ako kuripot. Masinop lang ako sa pera dahil alam kong hindi yon pinupulot. Sa katunayan ay meron na akong napundar na mga property katulad ng studio type, condo unit at kotse. Tumutulong din ako sa pagpapaaral sa aking mga kapatid at merong kaunting savings, insurance at investments. Babe, bakit mo ginawa yun? Alin ba? Yung kanina, nakalimutan mo na yata eh. Bitawan mo nga muna yung cellphone mo, mag-usap muna tayo. Pwede naman tayong mag-usap habang nire-replyan ko tong kaibigan ko, di ba? Saka ano bang pag-uusapan natin? Tapos na rin naman na yun. Kaya ako nga tinatanong kung bakit mo ginawa yun. Nakakahiya. Wala akong pakialam kung nakakahiya na pinatulan ko yung pinsan mong epal. Ang tagal ko nang nagtiis sa pagpaparinig niya sa Facebook na social climber ako ganito-ganyan. Sumusobra na siya. Kaya ayun, nung nakita ko siya kanina sa party, di na ako nakapagtimpi. Lalo patingin-tingin pa siya. Patingin-tingin pang gagat, bubulong-bulong pa sa mga kasama niyang mukhang hipong katulad niya. Babe naman. Huwag ka sa akin magalit. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Narinig ko, pero di pa rin tama na hindi ka nagtimpi. Yung pinsan mo ang pagsabihan mo kasi sumusobra na siya. Bala ko rin talagang kausapin yung pinsan ko. Pero meron ka bang ebidensya na ikaw talaga yung pinariringgan niya sa Facebook? Hindi mo ba nababasa yung mga post niya? Hindi ako madalas mag-Facebook. Tsaka may nabasa ako isang beses pero wala namang binanggit doon na pangalan mo. Meron ba? Wala. Oh, wala naman pala eh. Pero alam ko patama sa akin yun kasi tinatamaan ako eh. Saka alam nating lahat na unang beses pa lang na pinakilala mo kami sa isa't isa, mainit na talaga ang dugo niya sa akin. Akala yata ng gagang yun hindi ako mapagpatol. Akala ko rin hindi ka mapagpatol. Kaya di mo ko masisisi kung bakit ako nagkakaganito. Ako yung hiyang-hiya kay tita kasi sa birthday party pa talaga ng pamangkin namin kay Umixena. Buti na lang mabait si tita dahil mas pinili niyang pagpasensyahan kayong dalawa kaysa masira yung araw. Pero grabe, nakakahiya talaga kayo. Wala na akong magagawa dyan. Meron naman eh. Sana masinabaan mo pa pasensya mo. Sana imbis na awayin siya na nakikita ng iba, kinausap mo na lang sa isang sulok para di na kayo nakagawa ng eksena. Sana bago ka nagdesisyon ng ganun nagsabi ka sa akin para ako na mismo yung kumausap sa pinsan ko. Boyfriend mo ako, di ba? Oo nga, boyfriend kita. Pero paano ko masasabi sa'yo, busy ka sa pakikipagtawanan mo sa mga kaibigan mong lalaki? Nakakahiya naman na istorbuhin ka, di ba? Bakit ka mahihiya? Wala namang kaso yun, lalo mahalaga naman yung sasabihin mo. Basta! O ano? Sasabihin mo na naman na hindi mo akalain na papatol pala ako. Pwes, sorry kung hindi ako perpekto. Paloma naman, hindi ganyan ang ibig kong sabihin. Tsaka wala namang pinanganak na perpekto sa mundo, di ba? Oo, pero yun ang pinapalabas mo at yun ang nararamdaman ko. I'm sorry. Sorihin mong mukha mo, masama yung loob ko sa'yo. Bakit naman? Alam mo naman yun, tatanong-tanong ka pa. Dati ka bang baliw? Ano ba namang klaseng pananalita yan? Ay, sorry kung na-offend ka. Buti pa iwanan mo na lang ako rito sa room. Gusto ko mapag-isa. Pumunta ka na lang muna sa pamilya mo, baka hinahanap ka na nila At pag nakita mo yung pinsan mong epal, sabihin mo hindi ko siya aatrasan kahit saan kami abutin. Masyado nang mapapel. Tupiin ko siya sa 8 dyan Papadudot 6 na buwan na kaming magkarelasyon ni Paloma at pinakilala siya sa akin ng kaibigan ko. Nagustuhan ko naman siya agad dahil nasa kanya na halos lahat ng tipo ko sa isang babae. Noong bago pa lamang kami ni Paloma ay napakatahimik niya at mahiyain. Pero habang tumatagal ay nagiging madaldal na siya at kung ano-ano ng bagay ang ginagawa niya. Isa na nga doon ang pagiging palaaway at palapatol niya sa lahat ng bagay. Hindi lang naman ang pinsan ko ang pinatulan niya. Mahilig din siyang makipagbangayan online at mag-comment ng kung ano-ano sa isang post.
Kaya nga hiyang-hiya ako sa nangyari sa birthday party ng pamangkin ko. Buti na lang at hindi pala away ang pamilya namin kaya pinagpasensyahan at pinalagpas na lamang nila ang ginawang eksena ng girlfriend at pinsan ko. Pero humingi ako ng dispensa at sa kabilang banda ay kinausap ko ang aking pinsan tungkol sa akusasyon ni Paloma. Bagay na pinabulaanan naman niya. Mas lalo lang tuloy akong na-stress sa kanilang dalawa, Papa Dudut. At wala rin naman akong gustong kampihan kaya nga naggalit at nagtampo sa akin ang girlfriend ko. Pero makaraan, Papa Dudut, ang ilang araw ay nagkabati naman kaming dalawa. Thank you Saan? Sa panlilibre mo sa akin. Nung nakaraang araw pa ako takam na takam sa burger at fries na to. Alam mo namang hindi ako basta-basta makakabili ng cravings ko dahil magkukulang yung sahod ko para sa pamilya ko. Oo, alam ko yun. Tsaka maliit na bagay lang naman tong panlilibre ko. Boyfriend mo ako, di ba? Sana sinabi mo na nung nakaraan ka pa pala nagka-crave rito para nabilhan kita. Hindi na, nahihiya rin kasi ako sa'yo. Ikaw naman? Totoo naman yun. Lagi ko kasing naiisip na ikaw yung taya sa mga labas at gala natin. Ay, kailan kaya ako makakapag-ambag ng mas malaki-laki ano? Pag nakaluwag ka na. Pero saka mo na yun isipin. Sabi ko nga boyfriend mo ko at ako ang lalaki sa relasyon. Walang kaso sa akin na maglabas ng pera kung para rin naman sa'yo. Thank you. Pero kainis talaga maging mahirap. Hirap na akong magtipid at magpigil na unahin ang sarili ko dahil sa pamilya ko. Buti sana kung thankful sila sa akin. Kaso hindi naman. May nangyari na naman ba sa bahay nyo? Oo Kanina lang bago ako umalis para makipagkita sa'yo. Nagalit na naman si nanay kasi kaunti lang daw yung binigay kong sweldo. Di raw makakabili ng 10 kilong bigas at masarap na ulam. Lagi na lang daw noodles at dilatang sardinas na bibili niya. Kaya nagagalit yung kuya kong batugan. Magagawa ko. Malaki kaltas ko ngayong cut-off Alam naman nila yan, bakit nagugulat pa sila? Tapos yung tatay ko nagtatampo kasi hindi ko man lang daw siya mabigyan ng pera pang yosi. Ayos lang ba siya? Ako pa ba bibili ng pambisyo niya? Nakakaloka. Sige lang, magkwento ka lang. Yung kuya kong batuga nangungutang sa akin, panghulog ng motor niya. Sana all may motor, di ba? Kukuha-kuha ng hulugan tapos sa akin ipapakargo kapag nagigipit sa bayaran. Lakas din talaga ng tama Di ba may trabaho naman ang kuya mo? Meron, pero kulang-kulang pa rin daw kasi sinusustentuhan niya yung 3 anak niya sa iba't ibang babae. Galing no? Napakalandi ng kuya ko. Ay, kaya pala stress na stress ka nung nakita kita kanina. Oo, medyo lang. Pinautang mo ba kuya mo? Syempre hindi. Kaya lang pinagsabihan akong maramot at hindi raw maaasahan. Ay, kaloka. Nang galaiti talaga ako pagkarinig ko nun. Para akong bulkang sasabog anumang sandali. Saka wala na akong pera para pautangin siya, no? Ano siya, hilo? Nang hihingi pa nga sa akin ng pang-project sa school yung bunso namin. Syempre, mas inuna ko na yun kaysa sa kanya. Grabe rin talaga yung kuya mo. Wala na sa lugar ang mga pinagsasasabi. Lahat sila ganun sa bahay. Ay! Siguro maliban na lang sa bunso namin. Kasi bata pa yun. At yun lang yung kasundo ko. Kaya lang, mas lamang talaga ang stress ko sa pamilya ko, lalo pag wala na kaming pera. Ang unfair lang din talaga dahil malakas pa naman yung parents ko pero ang kukupad. Mula nang magkatrabaho ako, umasa na talaga sila sa akin. Hindi na naawa na nagkakandakuba na ako sa pagtatrabaho para lang buhayin sila. Uy, napakamalas ko talaga. Alam mong hindi totoo yan. Totoo yon. Mahirap lang talaga paniwalaan kasi hindi ikaw yung nasa posisyon ko. Di tulad ko, solo mo pera mo, di ba? Tumutulong din naman ako sa pagpapaaral sa mga kapatid ko. Oo nga, pero hindi ka naman obligado kasi may business yung mga magulang mo. May pera kayo at kaya pa rin nila kayong buhayin. Hindi katulad namin kasi ako lang talaga yung dapat bumuhay sa pamilya ko. Kaya nga kahit itong cravings ko hindi ko talaga mabili. Malapit na talaga akong masiraan ng ulo. Kung may magagawa lang sana ako para tulungan ka. Alam mo, meron. Ano yun?
Ibahay mo na ako. Mag-live-in na tayo para makaalis na ako sa toxic kong pamilya. Papa Dudut, nagtatrabaho bilang private company employee si Paloma at sakto lang ang kinikita niya. Siya ang breadwinner sa kanila kaya wala talaga siyang maitabi para sa sarili. Kaya nga sa abot ng makakaya ko ay binibilhan ko si Paloma ng mga pangangailangan at kaunting luho niya. Pero hindi ko naman kayang saluhin ang lahat, lalo na yung tungkol sa toxic niyang pamilya. Kaya naisipan niya na mag-live-in na kami pero nag-alangan ako dahil sa paniniwala kong mag-asawa lang ang dapat na magkasama sa iisang bubong. Dahil doon ay naggalit na naman sa akin si Paloma. Tapos ay paulit-ulit pa akong inuusig ng aking konsensya tungkol sa mga posibilidad na sinasabi ng girlfriend ko na baka mangyari sa kanya pag hindi pa siya nakaalis sa kanila. Halimbawa noon ay baka tuluyan na siyang mabaliw o masiraan ng ulo. Kaya nga pinag-isipan ko ng mabuti ang plano niyang pagtira kasama ko. At agad ko yung pinaalam sa aking mga magulang, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pinaintindi sa akin ng mga magulang ko na ayos lang na tumira kami ng magkasama ni Paloma sa isang bubong, lalo na at alam din nila ang sitwasyon ng girlfriend ko sa pamilya niya. At mas nanaig ang awa nila sa kanila kesa sa paniniwala na kinamulatan namin. Relihiyoso kasi kami pero unti-unti ay nabawasan at nagbago naman yon. Dahil sa iba't ibang kadahilanan, kaya nga pumayag na ako makipag-live-in kay Paloma. Pero may kondisyon. Bale hindi kami magkatabi sa isang kama at sa sofa ako matutulog. Nung una ay pinagtawanan pa ako ni Paloma pero nung pinaliwanag ko sa kanya na gusto kong pangatawanan ng paniniwala ko, ay wala na rin siyang nagawa pa. Sabay pa rin naman kaming kumakain magkasamang nanonood ng TV o di kaya ay nagluluto ng aming pagkain. Pero sa abot ng makakaya ko ay pinipigilan ko ang aking sarili na maging sobrang malapit sa kanya. Kaya lang isang araw ay nagpaalam sa akin si Paloma na gagabihin at huwag ko na raw siyang hintayin. Lalabas daw kasi sila ng mga katrabaho niya. Bagay na wala namang kaso sa akin para na rin makapag-unwind siya. Pinilit ko pa rin siyang hintayin pero sa inabot na lamang ng madaling araw ay wala pa rin siya. Kaya nakatulog na ako sa sofa at nagising na lamang noong maramdaman kong may humahawak sa aking pagka-lalaki. Papa Dudut. Sabi ni, gusto mo rin talaga? Kunwari ka pa? Paloma, anong ginagawa mo? Bakit mo ko hinihipuan? Sobra ka naman sa hinihipuan. Baka nakakalimutan mong girlfriend mo ko. Hindi ko nakakalimutan yun. Alam kong girlfriend kita pero totoo namang hinihipuan mo ko. Bakit? Di mo ba nagustuhan? Hindi. Kasi alam mo naman yung paniniwala ko pagdating sa bagay na yan, di ba? Oo, at nakakabwisit ka. Bakit ka nabibwisit? Napag-usapan na natin to, di ba? Sabi mo naiintindihan mo ko. Kahit tinawanan mo muna ako at inasar-asaran nung una. Totoo namang sinubukan kong intindihin. Pero habang tumatagal, pakorni ka na ng pakorni eh. Kalalaki mong tao, nagpipigil ka nandito na tayo oh. Magkasama na tayo sa iisang bubong. Ba't di mo pa ako sunggaban at samantalahin? Naririnig mo ba yung sarili mo? Naman, tingin mo sa akin bingi? Hindi, pero nakakagulat na sa katulad mo pa talagang babae galing yung mga salitang yun. Girlfriend mo naman ako at boyfriend kita. Tingin mo sasabihin ko yun sa ibang lalaki? Ano ako, gaga? Kahit na. Hindi pa rin tama na ganyan ka magsalita. Irespeto mo naman ang sarili mo. Nire-respeto ko yung sarili ko, no? Saka masyado kang sensitive at makalumang tao kung umasta. Tingin mo ba may maniniwalang walang nangyayari sa atin ay nakatira tayo sa iisang bubong? Wala naman talagang nangyayari sa atin, di ba? At kung walang maniwala, hindi ko na problema yun. Basta alam ko sa sarili ko na ginawa ko yung sa tingin ko tama. Alin? Yung sakalang mag-aano kapag kasal na? Oo. Corny mo talaga.
Nagsisisi na tuloy ako na sinagot kita. Masyado kang ewan eh. Ikaw yung masyadong ewan. Anong sinabi mo? Alam mo na nung una pa lang ayaw ko. At iniiwasan ko makipag-live-in sa'yo hanggat di pa tayo kasal. Pero gusto mo na kamo para makaalis ka na sa pamilya mo. Pumayag naman ako, di ba? Okay lang din sa pamilya ko. Ibig sabihin nag-adjust ako para mapagbigyan yung gusto mo. Salamat sa pag-a-adjust mo. Pero baka nakakalimutan mong may hiningi ka ring kondisyon. At yun yung hindi tayo magtabi sa kama sa pagtulog. Tama ka. At pumayag ka naman, di ba? Papaalala ko lang sa'yo. Pumayag nga ako pero ewan ko sa'yo. Hindi naman malaking pabor yun. Umasa ako na naiintindihan mo pinanggalingan ko. Pero mukhang nagkamali ako matapos mong gawin yung bagay na ginawa mo kanina lang. Bakit ba big deal pa rin sa'yo na hinipuan kita? Mukhang gusto mo rin base sa reaksyon ng ano mo kanina. Hindi ko gusto. At natural na reaksyon lang ng katawan yun. Di ko yun mapipigilan. Sus, natural na reaksyon daw. Totoo naman eh. Para kang tanga. Kalalaki mong tao, ikaw pa yung iwas ng iwas sa ganyan. Hindi ako sanay ha. Daig mo pa yung babae kung umasta. Nasasaktan ako sa mga sinasabi mo sa akin. Kinumpara mo pa ako sa iba. Sensya na, pero ano magagawa ko? Sinasabi ko lang kung ano yung nasa isip ko. Hindi lahat ng naisip mo dapat mong sabihin. Lalo na kung makakasakit ka lang din ng kapwa. Hindi ka lang pala makalumang tao, balat sibuyas ka rin. Ay nako, ewan ko sa'yo Paloma. Ay, mas ewan ko sa'yo. Paka-arte mo. Babae na nga yung lumalapit sa'yo, ayaw-ayaw ka pa dyan. Sure na ba yan? Sige na, try lang natin. Please lang, tigilan na natin tong usapang to. Nakainom ka eh. Mabuti pa matulog ka na dun. Inaantok na rin ako. Uy, kainis ka talaga. Para kang ewan. Siguro ayaw mo lang talaga sa akin, no? Alam mong hindi totoo yan. He, ewan ko sa'yo. Papadudot, kahit na masama ang loob ko kay Paloma dahil sa ginawa niya ay mas masama pa rin ang loob niya sa pagtanggi ko sa kanya. Hindi naman kasi ganun yon, hindi sa ayaw ko siya pero iniiwasan ko lang talaga na may mangyari sa amin lalo na at hindi pa kami kasal. Alam ko baka tawagin niyo kong hipokrito at nagmamalinis dahil magka-live-in na kami ni Paloma. Pero ginagawa ko lang ang alam kong tama at nararapat gawin bilang isang lalaki. Kaya lang ay hindi yon maintindihan ni Paloma at gulat na gulat ako sa ugali niyang yon. Lalo pang nadagdagan ang sama ng loob ko nang insultuhin niya ako at ang paniniwala ko. Pero alam ko na meron lang din siyang pangangailangan kaya nagawa niya ang bagay na yon. In short ay pinatawad ko si Paloma at pinalagpas ko ang mga nangyari. Doon ko na naisip na mag-propose ng kasal sa girlfriend ko, bagay na walang pasubanin niyang tinanggap. Papadudot, mahal ko si Paloma at masaya ako dahil ikakasal na kami. Kaya lang ay makalipas ang isang linggo ay merong nangyari, Papadudot. Babe naman, bakit ganun yung mga sinabi mo kay mama? Naalin ba? Na feeling ko nagkukulang ka na sa akin kasi hindi mo nabibigay pangangailangan ko? Na-stress na ako pero hindi ka makaramdam? Di mo man lang ako matanong kung anong gusto ko o kung saan ko gustong pumunta para mag-relax? Buti pa yung ibang babae, mahal na mga jowa nila. Pero ako ewan ko na lang talaga. Mahal kita. At kaya ko lang naman di nagawa yung mga sinabi mo dahil naging busy ako sa trabaho. Tapos wala pa akong energy pagkatapos kasi drained na drained ako. Drain na drain din naman ako at kitang-kita na yung sa mukha ko. Tingnan mo nga 29 years old pa lang ako. Pero nagkaka-wrinkles na ako. Ang oily na rin ang mukha ko, halatang hindi na naaalagaan. Paano ko pa magagawa yun kung mas gusto ko na lang na matulog pag uwi ko rito sa unit mo, no? Buti ka pa nga kahit papano nagagawa mo pang mag-gym. Nito lang naman ako nagpa-member sa gym na malapit sa atin para may magawa rin akong iba bukod sa typical kong ginagawa, di ba? Tsaka niyaya kita. Baka sabihin mo diyang hindi. Niyaya mo nga ako, pero nag-iisip ka ba nung ginawa mo yun? Oo naman. Anong ibig mong sabihin? Feeling ko kasi hindi. Kasi kung nag-iisip ka, maiisip mong pagod na ako sa maghapong pagtatrabaho sa opisina. Tapos yayayain mo pa talaga ako mag-workout? Yun lang kasi naiisip kong paraan para kahit paano
Magkaroon ka naman ng exercise. Lagi mo kayang nirereklamo sa akin na masakit na likod at puwet mo kauupo sa opisina nyo. Tapos sabi mo pa, ang taba-taba mo na kaya naisip ko, what if magpamiyembro tayo sa gym para makapag-workout ng sabay, di ba? Tsaka maganda rin yung benepisyo ng exercise, hindi lang sa katawan kundi maging sa isip na rin. Pag pinagpapawisan ako gumagaan pakiramdam ko. Ikaw yun! Hindi naman lahat ng tao pare-pareho. Baka imbes gumaan ang pakiramdam ko pag ginawa ko yung sinasabi mo, di na ako makapasok sa opisina kinabukasan dahil sa sakit ng katawan. Sabihin mong hindi, nung unang 3 araw mo na nag-workout, hindi ka nga makabangon kasing sakit-sakit ng katawan mo. Maswerte ka lang talaga kasi work from home ka kumusta naman ako, di ba? Bakit ba napunta doon yung usapan? Ang issue rito yung pagrarant mo kay mama. Lumabas pa tuloy na pinababayaan kita. O bakit, hindi ba? Sa kamama ko na rin siya, lalo't magiging asawa na kita. Kanino ako magrarant? Sa lola mo, patay na yun. Paloma naman! Totoo naman patay na lola mo, di ba? Oo, pero di mo na kailangan banggitin yung tungkol doon. Para ka namang ewan Kung ano-ano na lang sinasabi mo. Siyempre, may bibig ako kaya may sasabihin talaga ako. Ang akin lang naman sana, ako yung una mong kinausap para nalaman ko't na itama kung may maliman. At nagawa ng paraan yung mga pagkukulang ko sa'yo. Yan tayo Gusto mo talaga sinasabi sa'yo yung dapat automatic ng ginagawa mo. Natural. Kaya ka nga may bibig para makapagsalita, di ba? Ikaw may sabi niyan kani-kanina lang. Ano pang silbi niyan kung di mo gagamitin sa tama? Ay, sumusobra ka na talaga. Ako pa yung sumusobra. Ikaw tong parang ewan dyan. Tsaka tayo yung nasa relasyon kaya dapat sa atin pa lang inaayos na natin yung issue. Hindi na kailangan malaman nila mama. Tsaka na lang pag di na talaga natin kayang ayusin. Ano na lang sasabihin nila? Na hindi ako marunong magdala ng relasyon? Na pinababayaan kita, ganun ba? Alam natin na hindi yan totoo kasi mahal kita, Paloma. Papadudot aaminin kong hindi ako natuwa dahil nakarating pa sa mama ko ang mga reklamo ni Paloma. Para sa akin, ako ang unang tao na dapat niyang kausapin tungkol sa bagay na yon at hindi ang mga magulang ko. Nakakahiya kasi lalo na at meron rin silang sariling problema para problemahin pa ang mga reklamo ng girlfriend ko. Kaya nga hiyang-hiya ako sa mama ko dahil sa nangyari. Pero at the same time ay thankful din kasi pinayuhan niya ako kung ano ang dapat gawin upang maging mas maayos ang relasyon namin ng girlfriend ko. Tapos ay sinamantala ko na rin ang pagkakataon na kausapin si Paloma at ipaunawa sa kanya na hindi totoong pinapabayaan o tinitipid ko siya. Kung nabawasan man ang oras at pera na naibibigay ko sa kanya ay dahil lamang nag-iipon ako na para sa pangkasal namin. Kaya lang ay ewan ko ba sa girlfriend ko kung bakit pakiramdam niya ay pinagdadamutan ko siya. Para wala ng away ay ako na lamang ang nag-adjust. Sa abot ng makakaya ko ay binigay ko ang mga gusto ni Paloma, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, makalipas nga ang 1 buwan ay gulat na gulat ako nang sabihin sa akin ni Paloma na nag-resign na siya sa kanyang trabaho. Ni hindi kasi niya nabanggit sa akin na may plano na pala siya na umalis. Basta sinabi lang niya na ayaw na niyang magtrabaho dahil nabuburyo at napapagod na raw siya. Pero sa kanya pa rin humihingi ng sustento ang pamilya niya. Kaya problemado siya kung paano makapagbibigay sa kanila. Kaya ako ang umako ng responsibilidad na yon dahil magiging pamilya ko na rin naman ang pamilya niya. Pero labis talaga akong nahirapan at nabigatan sa buhay noong nadagdagan ng responsibilidad na nakaatang sa aking mga balikat. Kahit na nakakaluwag ako noong una ay umabot ako sa punto na halos masaid ang savings ko dahil sa mga hingi at bigay para sa pamilya ni Paloma. Dahil po sa mga nangyari ay nagsabi ako sa parents ko na baka hindi muna ako makatulong para sa pagpapaaral ng mga kapatid ko, bagay na nauunawaan naman nila. Nag-offer pa nga sila na pahiramin ako ng pera sakaling kailanganin ko. Sobrang bait ng mga magulang ko kaya naman hiyang-hiya ako sa kanila. Doon ko na naisipang kausapin si Paloma tungkol sa sitwasyon pero meron namang ginawa ang magaling kong girlfriend, Papadudot.
Wala akong ginagawa rito Pwede ba? Hindi ito yung panahon para sarkastikuhin mo ako. Seryoso yung tanong ko sa'yo. Kasi nalaman ko lang naman na ang damit ang laki ng utang ko sa bangko. Oh, problema ko ba yun kung ikaw naman pala yung may utang? Ako nga. Kasi sa akin nakapangalan yung credit card na ginamit mo, kakaswipe sa mga bagay na gusto mong bilhin. Bakit ka nagagalit? Nakalimutan mo bang pinahiram mo sa akin yung credit card mo? Para ka mo may magamit ako kapag may gusto akong bilhin? O ayan, ginamit ko lang kasi nga may bibilin ako, di ba? Pero di ko naman akalain na aabot ng ganun kalaki yung magiging utang ko sa credit card. Ano bang pinagbibili mo, ha? Ha? Mga bag. Alam mo namang gustong-gusto ko ng mga bag, lalo na yung mga branded. Sawang-sawa na kasi ako sa mga pipitsugin at class A. Gusto ko yung pangrampa naman. Yung mapapasabi talaga ng wow yung mga makakakita. At saan ka naman rarampa? Lagi ka namang andito sa condo unit. Grabe ka naman. Lumalabas din naman ako kasama ng mga dati kong katrabaho, lalo tuwing Biyernes ng gabi. Siyempre, kailangan ko rin ng social life dahil baka mabaliw na lang ako rito sa condo mo, no? Bukod sa mga bag, ano pang binili mo gamit credit card ko? Mga sapatos lang naman. Anong mga sapatos lang naman? Kaya pala sandamakmak na yung sapatos mo. Dalawa lang naman yung paa mo. Sobra ka naman magsalita. Siyempre salit-salitan ko naman sinusuot yung mga yan, ano? Ikaw ang sobra. Kasi di ka marunong magtipid. Ano pa, bukod sa mga bag at sapatos? Ha? Bakit ba gusto mo pang isa-isahin ko? Hindi mo ba nabasa yung mga statement of account? Sagutin mo na lang. Kasi gusto ko sa'yo mismo nang galing. Oo na. Ano pa ba? Yung flight namin next month na mga kaibigan ko. Flight papunta saan? Sa Hong Kong. Alam mo namang pangarap kong makapag-ibang bansa, di ba? Plano namin puntahan yung sikat na amusement park doon. Paloma naman! Bakit ba kasi? Tanong-tanong ka pa. Sige nga. Paano ko ngayon babayaran tong mga kineskas mo sa credit card ko? May trabaho ka naman, di ba? Ang laki-laki pa nga ng sweldo mo, kayang-kaya mo na yan. Malaki ang sweldo ko pero malaki rin ang mga gastusin ko. Baka nakakalimutan mo na cargo ko pa pamilya mo. Hindi ko nakakalimutan yon. Sa lagay nanunumbat ka, ganon. Magiging asawa mo na nga ako, di ba? Ibig sabihin, ang pera mo, pera ko na rin. Ang pamilya ko, pamilya mo na rin. Masyado kang mapanumbat. Hindi naman ako nanunumbat. Tsaka ngayon lang ako nagsalita. May narinig ka ba sa akin nung mga nakaraan? Wala, di ba? Pero para sa kaalaman mo, nahihirapan na rin ako. At kahit na anong gawin kong pagkatrabaho, kulang na kulang pa rin sa laki ng gastusin natin. Kaya nga sana matuto ka magtipid. Hindi naman kita pinagdadamutan, pero ipaalam mo muna sa akin kung may gusto kang bilhin para mapag-isipan nating mabuti. Hindi naman mahirap gawin yun, di ba? Hindi. Pero lahat na lang ba kailangan kong ipagpaalam sa'yo? Kung ganun lang din, sana hindi mo na binigay yung credit card mo sa akin para ipagamit. Di raw nanunumbat. Pero ano yung mga sinasabi mo? Porke wala akong trabaho, ganyan mo na ako tratuhin? Dinamay mo pa ang pamilya ko? Tama ba yun? Lagot ka talaga. Isusumbong kita sa nanay mo. Papadudot, sabihin na po nating sumabog na ako sa galit ng mga panahong yon. Kaya hindi ko na napigilan ang aking bibig na makapagsalita ng hindi maganda sa girlfriend ko. Pero pinagsisihan ko naman yon at inihingi ng tawad sa kanya. Kaya lang ay matigas ang puso ni Paloma at gusto niyang palabasin na inagrabyado ko siya. Na masakit daw akong magsalita, mayabang at mapagmataas porke ako ang kumikita sa aming dalawa. Totoo naman na ako pero hindi ako kailanman nagyabang at nagmataas sa kanya. Sa abot ng makakaya ko at pangunawa ay sinusustentuhan ko siya at ang pamilya niya habang nag-iipon ng pangkasal namin at pinagsasabay na bayaran ng iba pang mga gastusin sa araw-araw naming pamumuhay. Kaya naman alam kong ako ang agrabyado rito at may karapatan akong magsabi ng mga hinanakit ko. Aaminin kong hirap na akong pakisamahan si Paloma dahil napakabigat niyang dalhin. At sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos ay palala ng palala ang kanyang pag-uugali, papadudot.
Babe, ano na naman bang ginawa mo? Ginawa na naman saan? Sinabi ko pa naman kina mama na available yung kotse para gamitin nila sa outing nila ng mga kumare niya. Para lang malaman na wala na sa parking yung sasakyan ko. Oo, kasi pinakuha ko kay kuya kanina yung gagamitin nila sa family outing namin. May problema ba dun? Meron! Oy, ba't ka sumisigaw dyan? Nakakaaburido ka naman eh. Nakuha mo pa talaga magtanong at maaburido? Ako nga dapat na magsabi niyan. Kasi natulog lang ako, tapos pagising ko wala na yung kotse ko. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Pinagamit ko kay kuya kasi magsiswimming daw sila nila nanay at tatay sa kanong kapatid ko. Hindi na nga ako sumama dahil meron ako masakit puson ko, hindi ko rin mai-enjoy. Wala akong pakialam sa outing ng pamilya mo kasi kotse ko naman yon. Tsaka di mo rin ba narinig sinabi ko? Papagamit ko dapat kay mama yung sasakyan ko, pero wala na. Ano na lang gagamitin nila, di ba? Problema ba yun? May sarili naman silang sasakyan. Problema yon kasi nasa talir yung kotse nila. Pinaghagawa. Tsaka matagal lang pinagpaalam ni mama sa akin na hihiramin niya yung sasakyan ko. Tapos bigla mong pinahiram sa pamilya mo? Di mo pa pinaalam sa akin kagabi bago tayo matulog. Nakalimutan ko Sa kapamilya ko naman yung gagamit, buti sana kung ibang tao. Magalit ka kung sa iba ko pinahiram. Oo! Parang yung pagpapagamit mo ng credit card ko sa mga kaibigan mo nung nag-book kayo ng flight, di ba? O akala ko ba nakapag-move on ka na dun? At saka binabayaran naman nila kahit hulugan. Kalmahan mo lang. Hindi ko na alam kung paano kumalma kasi malapit na ako mapuno rito. Kaso ang unfair dahil laging ako yung mali. Kapag nagsalita ako, lagi mo binabalik sa akin na mapanumbat ako, ganito, ganyan. Tama ba yun? May karapatan naman talaga ako manumbat kung gugustuhin ko lang, di ba? Anong gusto mo? Manahimik na lang ako para isipin mo na ayos lang yung mga ginagawa mo? Ganun yata talaga gusto mo mangyari Akala ko ba mahal mo ko? Mahal kita, Paloma. Pero ako ba mahal mo? Oo naman. Tinatanong pa ba yan? Kung hindi kita mahal, di sana ako pumayag na magpakasal sa'yo. O baka naman mahal mo lang ako kasi may nabibigay ako sa'yo. Paano na lang kung wala na? Ganun pa rin ba mararamdaman mo para sa akin? Ano ba namang tanong yan? Masyado ka nang nagiging madrama. Hoy, para sa kaalaman mo, wala tayo sa TV at radyo para magsalita ka ng ganyan. Kakainis to. Kita mong masakit yung puson ko, dumadagdag ka pa Diyan ka magaling. Imbis na sagutin ng diretso yung tanong ko, kung ano-ano na namang sinasabi mo. Alam mo, napapagod na ako. Napapagod na ako sa relasyon natin. Napapagod na ako sa'yo at sa pamilya mo. Anong ibig mong sabihin? Hindi ka talaga makahalata, no? Di ka rin marunong makiramdam. Sarili mo lang mahalaga sa'yo. Kaya paano pa ako nakakasiguro na mahal mo nga ako? Nang dahil lang sa kotse na pinahiram ko sa kuya ko, nagkakaganyan ka na? Ang malala, nag-historical ka pa talaga. Inungkat mo lahat Saka kung sa usapang pagod lang naman, mas pagod kaya ako sa'yo. Pagod ka saan? Sa relasyon natin? Oo, kasi pakiramdam ko kinokontrol mo ko. Ipapaalala ko lang sa'yo hindi pa tayo mag-asawa. At kahit mag-asawa na tayo, wala ka pa rin karapatang diktahan yung buhay ko. Bigla ko tuloy na miss maging malaya. Yung walang iniisip o pinoproblemang mababaw na issue. Sige, simula sa araw na to, malaya ka na. Ha? Anong sabi mo? Sabi ko simula sa araw na to malaya ka na. Kasi nakikipaghiwalay na ako sa'yo. Tapos na tayo. Papadudot nagmakaawa pa sa akin si Paloma na bawiin ko ang pakikipaghiwalay ko sa kanya. Pero naging matigas ako ng mga panahong yon. Kahit na apektado na ako sa pag-iyak at paghingi niya ng paulit-ulit na sorry, ay tinatagan ko ang sarili ko upang tiisin siya. Sobra na kasi ang mga ginagawa niya sa akin na pinalagpas at pinagpasensyahan ko lang. Siguro panahon na rin para bigyan ko ng pabor ang aking sarili na maging malaya mula sa mga responsibilidad ko sa kanya. Walang nagawa si Paloma noong nakipaghiwalay na talaga ako sa kanya. Agad niyang inimpake ang mga damit niya at umalis sa condo unit ko. Aaminin kong gusto ko siyang pigilan, pero may isang bahagi sa akin na nagsasabing wag na akong kubuhan ng bato na ipupukpok ko lang din sa ulo ko. Kaya lang ay may mga sandali pa rin talaga na nakokonsensya ako sa pakikipaghiwalay ko kay Paloma, lalo na at malapit na kaming ikasal.
Sana'y mapayuhan ako ng mga kabarangay natin kung tama bang bawiin ko ang pakikipaghiwalay ko sa dati kong kasintahan at mag-umpisa ulit kami ng bagong buhay o pangatawanan ko na lamang at tumanap ng ibang babae na mas mabuti para sa akin. Aaminin ko na mahal ko pa rin si Paloma. Hanggang dito na lamang ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang kwento ng buhay ko. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay forever, Mavi. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.